kailangan namin may address yung inflation, yung pinangako na murang bigas. Kasi whatever the President says, kahit walang instruction, kailangan namin i-implement yan. Kasi Chairman of the Committee on Appropriations, so you work closely with Speaker Martin. Are you able to really control the budget? no, in terms of hindi pwede kasi there's a process eh. Itong General Appropriations Act, kailangan dumaan sa mga committee na level, kailangan pagbotohan lahat. In fact, naalala ko nung we were accused of that na kami lang daw ni Speaker ang may gano'n. Kasi we explained the process na dumadaan yan sa mga committee chairman and binobotohan sa plenary. And after the plenary, magkakaroon ng BICAM, the Senate and the House. In fact, ano kami dito talagang yung budget this year is the hardest budget. Yeah. Why would you say it was the hardest budget? Because una-una, pag tininan mo budget, talagang laging kulang. No? Kulang na kulang because grabe ang inflation natin. Masyadong mataas yung bilhin worldwide. Hindi naman to kasalanan ng ating administration. Kaso lang, paano mo iaangkop yung budget? That's the most important bill, no? Being as a congressman, as a chairman, and as we as member of the House of Representatives, kami yung diretso sa baba eh. Kami yung dapat na nakakaintindi sa taong bayan. So, kailangan namin may address yung inflation, yung pinangako na murang bigas. Kasi whatever the President says, kahit walang instruction, kailangan namin i-implement yan kasi it's a pronouncement. So, lahat na infrastructure dapat i-relate mo sa food para bumaba yung food. So, pinapakiusapan namin mga congressman, dapat ma-relate sa food. Makatulong, hindi pwede ma-waste. You have to plan it well na ang problema, laging hindi siya enough. No? So, yung mga hindi dapat, sobra-sobra. Meron kang, like for isang agency, almost 36 billion. Hindi, 3 years, hindi nagagamit yung pondo. Is this PhilHealth or? This is education. Education. Okay. No. And actually, it's a no-no na tanggalan mo. So we never, it should be, ilagay mo pa rin sa infrastructure, sa education, kung tatanggalan mo. Kaso lang, yung siyempre, ibang mga kasama namin sa BICAM, they have different, So, kami sa Congress, we put up, ilinagay namin sa school building. Yung sa laptop, dahil hindi talaga kailangan. Hindi kayang isupply ng supplier. 2022 funds, 2023, lagi expire. Hindi ba't lalagyan mo pa? Kung sa baso, puno na ng tubig. Ba't lalagyan pa ito? Matatapon lang ulit. So, that's the reason. Kaya siya nabawasan. Ganon din sa PhilHealth. Hindi naman ginagastos yung pera, 600 billion. Isipin mo yan, Attorney Karen. Inuutang ng gobyerno yung pera. At 8%, ngayon napakataas, 6%. Kaano binabayad? Tapos ang ginagawa, ini-invest lang nila sa, dinideposit lang, ini-interesa ng 2%, 1%, or ini-invest sa equity. And alam mo naman, pag may mga broker dyan, merong nagbo-broker sa investment, medyo may mga, may fees, may leakage. May leakage, may fees, di ba? It's really very tempting. Kaya nga the other day, sinasuggest ko talaga sa, focus group discussion. Kasi really work on, anong dapat dyan, no? Ang dapat dyan, ang ilalagay dyan is a secretary also na marunong sa social welfare. Kasi PhilHealth is para itulong sa taong bayan. So, minsan nasabi ko pa nga, dapat yan si Secretary Rex Gatchalian. Kasi siya yung DSWD Secretary, concurrent na itulong or the Secretary of Health, pero dapat yung tao may puso. Kasi kahit sino ilagay mo dyan, kung walang heart, walang deep na pag-iisip, kasi si Secretary Rex is politician, tapos social welfare.
So nakakaintindi ng palisiya. So yun yung nahirapan kayo i-balance talaga. Yes. The deficit and available funds and then making sure that it's utilized and implemented. Ang tawag nga dyan, there's losers, there's winner. Losers siya dahil hindi naman niya ginagamit. 600 billion, ang kailangan niya lang gastusin a year is 100 billion. So yung 500 billion, nakatiwang-wang lang. Ang kailangan mo lang reserve funds is 280 billion. So there's an excess of 228 billion plus 300 billion. So dapat itaas mo yung benefits. Hindi naman tinataas. Every budget hearing for 2 years, kinakausap namin, ilibre nyo na, itaas nyo na ng todo kasi nasa bylaws nyo na it's either you increase the benefit package na. Nung nakita namin, hindi naman ini-increase. Inuuuhan lang kami. Every budget hearing, oo lang ng oo. Sabi niyang counterpart ko, sabi ni Senator Chis SP, tanggalin na natin yan. Let's put it in a better. So, kami sa Congress, linagay namin sa medical assistance. Buti, kung nandun sa medical assistance, yung DOH, tinutulong. It's still for the health. So makakaabot sa mga tao. Oo, diretso, libre. Yeah. The best thing that happened in this administration, lahat ng hospital, including St. Luke's sa Quezon City, signed up ng libre. Covered. Sa PhilHealth. Through what program po? Through medical assistance program. So, may babayaran ka 1 million, 3 million. Sabi namin, sagot na namin yan. Go. Ginugol lang namin yan. So, walang And this is through DOH? Through DOH. So, naging mas effective pa yung DOH sa PhilHealth. Okay. Kasi, And let's shift to something lighter. We'll give you categories and you give your top 3 answers. So, first, what were the top 3 projects of AKAP Bicol na nakatulong sa mga Bicolano? Well, una na siya ng international airport. Then, tourism. Yung sa akin na naglayad sa tourism. Then, cruise ship. Cruise ship na... Terminal, ginagawa na namin. Then, the hospitals, the global hospital. Wow. Top 3 friends in Congress? Well, of course, like everyday kasama ko si speaker. Every day nag-focus group discussion kami. Si DS JJ Suarez, Congressman Suarez, si Don Gonzales, Senior Deputy Speaker. Lagi yun namin pinaplano everyday. Nagpa-plan kami what's good for our country, what's good for Congress, what's good for our people. And top 3 celebrities? Top 3 yeah. Bicolano po. Of course, si Manoy. That's why naging number 1 kami. Si Manoy. Eddie Garcia. Eddie Garcia is Bicolano pala. Okay. Eddie Garcia. Now, si Jericho. Jericho Rosales. Endorser namin, no? Si Nora sana, kasi si Nora Honor, may isang icon, celebrity. Congressman Zaldy, despite claims that it was a last-minute insertion in the 2025 budget, why do you want people to embrace the AKAP program? Yeah. Una-una, hindi siya last minute, no? Hindi rin siya election. Kasi it's 2024 pa, naglagay na tayo dyan. It's very important kasi number 1, nung kaya yan pinanganak, no? Kaya yan naisip. AKAP. Maybe you can give us a brief overview. Bakit ba naging, ano ba itong AKAP? Ano ba yung AKAP? So, nung naging congressman si Congressman Erwin Tulfo from Secretary of DSWD, pumasyal siya sa akin sa mga CEMEX. Kasi si Kong Erwin is also ex-seminarian, no? Sa mga CEMEX, alam mo, nagbibigay tayo ng purpose. Madaming nagre-reklamo yung mga sa minimum wage, yung McDonald's, Jollibee, taxi driver, Grab, lahat sila nagre-reklamo. Bakit hindi natin sila binibigyan? Sila yung nagtatrabaho 16 hours. No? Sila yung nagbabayad ng PhilHealth. Sila yung nagbabayad ng tax. Hindi sila tax evader. No? Sila yung nagwo-work nga ng double time, triple time, just to meet. Pag uwi sa bahay, pagod na. Hindi na nga maalagaan yung kanyang mga anak kasi tutulog na lang, they need to work. And hindi sila pa yung hindi na nakakaboto. Kasi boboto ka dito sa, especially dito sa Manila, hindi naman katulad sa probinsya na malaki ang bigayan. Dito, hindi masyadong sanay sa vote buying. Di ba? So binalidate ko yan. Talk to Secretary Rex. Sabi ni Secretary Rex, sabi ko, Sec, totoo bang kailangan ng AKAP o kailangan ng ayuda yung mga minimum wage earners? Sabi, Chairman, totoo yan.
based on our study, based on our study ng NSA, kailangan na kailangan nila, kasi nga, because of the pagtaas ng bigas, worldwide inflation, sila rin yung naapektuhan ng COVID. 2 years, naubos yung mga savings. Yung four-piece na umakyat, bumalik sa, Sa mahirap mahirap na naman, oo, di ba? oo, yeah. So, Pero sabi pag niya, nagtatrabaho ka kasi tas wala kang anak, hindi ka naman entitled sa hindi 4-piece, ka entitled no? sa four-piece. So, kawawa, parang unfair ang mundo, unfair ang batas na ginawa. Dahil ito, nasa bahay lang, unproductive, ito productive. Oo, ngayon yung hindi nagtatrabaho ang nakakatanggap. Yes, even sa PhilHealth, mas sila libre ang coverage. Yung nagbabayad ng PhilHealth, 25% lang coverage. Etong hindi nagbabayad, libre lahat ng ayuda. Di ba, there should be a balance, no? Hindi natin sinasabi bigyan mo yung may pera. Sinasabi lang natin yung kulang ang kita. Kaya yan, na-check natin yan. Nung na-validate natin yan, I presented it to the committee, to speaker, kasi that's the process. And everyone loves it. Grabe ang sabi ni speaker. Anong kagandahan kay speaker? Meron ding puso. Kung bang speaker yan, hindi papayag. Kasi ang AKAP, diretso sa tao. Kung bang speaker, gagawin ko yung pork barrel. Paano nga hindi magiging pork barrel po ang AKAP? Because that's also one of the concerns raised against it na kung mag-vet yung Congress or if they're part of yung pagsabi kung kanino i-distribute sa district nila, some have criticized na it can be a form of vote buying ahead of the elections. Yeah. Una, hindi siya, noong 2024, hindi siya pork barrel. Kasi pag sinabi mo pork barrel, mayroong kickback. No? So, yun yung usual connotation. Pero hindi naman lahat. No? Hindi lahat. No? Kasi mayroong mga congressman naman na talagang hindi niya ayaw. No? So, etong AKAP, hindi siya pwede maging sabihin na pork barrel. Kasi hindi this is 100% or 0% corruption. Walang corruption, direct sa tao siya. Ang congressman, hindi siya naghahawak ng pera. It's DSWD. Ang namimili ng recipient, DSWD. So, paano siya nagkakaroon ng corruption once yan hinawakan? Katulad ng confidential fund. Hinawakan mo yan, paano hindi ka matitempt? Binigyan ka ng 125 million, binigyan ka pa rin. Isipin mo in 11 days, tinalo pa si Napoles, nagastos ka agad in 11 days. Si Napoles, 60 days lang. So, kailangan mo lang doon, resibo. So, matitempt talaga yung binigyan ng pera unless nasa puso mo na gawin yung tama. Nasa tao talaga yan. So in this case, how do you guard against yung corruption at yung paggamit ng pera ng mga Congress? Kaya ito, yung babalik tayo sa AKAP, paano magiging may corruption dito? Hindi siya, yung sinabi yung confidential, talagang tago. Ito, hindi ito, una-una, hindi hinahawakan ng congressman. Ang naghahawak nito, DSWD. Kung merong corruption ang social services, di dapat yung 4-piece that's already 15 years, successful in Brazil, directly targeted yan sa mahihirap. Pag ninakaw mo pa yung para sa mahihirap, bali, yung system nang may problema. Pero the concept itself is diretso para sa tao. Hindi siya katulad nung kay Napoles na gagawa ng NGO, binigay sa foundation, then kunwari bibili ng pang-grow sa isda, itatapon sa dagat. Yun, pang-livelihood ko, no? Pero hindi naman, no? Pero eto, cash assistant, diretso. Kung failure yung 4-piece, dapat wag na natin gawin yung AKAP. Kasi, ibig sabihin, successful siya sa Brazil. Kasi hindi natin kayang itaas yung minimum wage. So are you saying yung 4-piece and AKAP since it started have been successful so far? And yan is a business model or prototype sa Brazil. Successful siya sa Brazil. Kinopya yung 4-piece sa Brazil. And totoo naman, successful nga kasi ang problema, yun ang nagiging tamad. Ayaw na magtrabaho. Marami nagko-complain sa Manila, wala na raw katulong. Kasi nga, wala na gusto mag-work. Ba't ka pa mag-work? 4-piece na lang sila. O 4-piece ka na lang. Okay.
So, ito yung nagtatrabaho, yun ang dapat mong Oo. bigyan. So with AKAP now, are you seeing na yung maraming nagtatrabaho na nakakatulong na sa Nakakatulong. kanila? Ang nakakalungkot lang, hindi kaya bigyan lahat. Kasi hindi ginagawa ng ipasok sa budget. So how did you manage po to have a budget for AKAP? Considering kanina rin, you mentioned the challenges talaga na Challenges. kulang na kulang Yes. din yung budget. Kulang. Kulang na kulang. If I have my way, if I have enough funds, or if we have enough funds, kailangan monthly bigyan mo ng 5,000 eh. Kasi yung sweldo nga, ang like ko sinasabi, dapat ang minimum wage is 45,000. Eh magkano lang minimum wage natin is 20,000. Pag ginawa mo naman yon, magkakaroon ng super inflation.